Welcome back to my YouTube channel. Panibago na namang video, mga viewers. Hi guys, welcome to my Renay. Video nga kanaway kurog ha. Video kanaway kurog. Kailangan mo rin mo. Perfect mo kuha ba? Kapon man. Pwede din model kuha na. Kaya lang sa gawas ba? Magpintal sa lakas ng lawas. Kaya magtuwa na yun. Ito yun, nalagay ko guys. Baek. Isa ko. Guys. Ito nga. Isang oras. Baka na sila. Ito yun, mag-isap to. Magkakot ito. Maganda yung
Dar, kaya man maraton. Kasi may tao nagsikyo. Sabi niya nawa. Ayaw naglihok yun. Photographer man day ka. Eh, Mayan ka. Mayan. Ikaw, daw wala photographer na siya. No, photographer. Ako tayo ko niya.
bago. Nagkurong video. Sana all walay urog dili siya sa Ating uri.
Ya, natin na sako.
kuha na rin ya. Ang kanil po ano na. Ay,
number 1.